So, ayun guys, I'm Kevin Burmas, and for today's video, mag-unbox tayo ng isang napakalupit na smartwatch. Ayan, nakikita niyo ba? So, ayan. By the way, this smartwatch is the Haylou smartwatch 2 or the LS02. Ayan. So, bubuksan na natin ngayon at titingnan na natin kung ano ang laman ng smartwatch na ito. Ayan. By the way, mura ko lang siya nabili guys. Mamaya sabihin ko sa inyo at the end of this video. So sana guys tapusin nyo para malaman nyo kung ano ang meron sa loob ng smartwatch na ito at kung ano yung edge niya sa iba pa. By the way, ito yung box niya. Medyo matigas naman siya. So ligtas naman yung relo nyo sa loob kapag i-ship out na. Ayan. Buksan na natin. So, yan. Nasa loob na. The user manual. Usually nakalagay talaga sa box yan. Nakasama. By the way guys, I'm using this smartwatch for almost 1 week. Na-try ko na talaga siya. So, kaya na-review ko na siya ngayon. Kaya nakalabas na rin yung user manual niya. Nasa ibabaw na. Nasa ilalim talaga siya. And then the charger, the cord. Ayan. Wala siyang kasamang adapter. So, gamitin nyo na lang yung sa phone nyo. I guess pwede naman yun. Akin kasi ginagamit ko yung sa phone ko lang din. So, and now, here is the smart watch. As you can see, ayan, may takip pa siya. So, tatanggalin natin. Ayun. And, i-on natin siya. Ayan. Kita niyo ba siya? Ka-unboxing. Ayan siya, ayan. Ayan. So, ngayon, i-review natin ngayon yung physical appearance niya. Napaka-cozy niya na smartwatch guys. Kung makikita nyo yung smartwatch na Xiaomi, ni Realme, at ni Huawei, halos same lang siya guys. And hindi kayo magsisisi kapag binili niyo siya. Napaka-magaan lang siya sa kamay guys. Hindi siya ganun kabigat. So, madali siyang isuot. Yung rubber niya matibay. And then, yung touch niya naman is napaka-smooth guys. Para ka lang talaga may cellphone na dinikit sa kamay. Ganun ka lang. Oh. And then, yung likod niya, ayan, etong ilaw na to, papakita ko sa inyo, wait. Baka manual kasi yung heartbeat ko eh, ayan. Iilaw lang kasi siya pag nakadetect siya ng heartbeat guys. So, ayan. Ayan, napaka-cozy niya guys, ang ganda-ganda niya. Tapos yung bakal, ito hindi siya bakal, alam nyo matigas na plastic na parang bakal, parang ganun lang siya. So hindi siya kinakalawang guys. So kahit mabasa siya, okay lang. And then, ito yung sa heartbeat niya, and ito yung sa charger niya. Ayan, magnetic charger kasi yan. Ganito yan guys. Ay, pagbaliktad di siya didikit. Ayan. Ayan guys. Ganyan siya katibay. So kahit isabit nyo siya, na naka-charge, okay lang. Ayan. So, ayan. Ayan muna natin siya. So, unbox natin. Kasi tatago na muna natin. Kasi makalat. So, ayan. Bibigyan ko kayo ng quick specs ng smartwatch na to. So, this is a metal and PC. Yun yung material niya. Ito yung metal niya guys ha. Ito yung metal niya. Pero ito hindi. And then, yung strap length niya is 180mm to 230mm. Standard siya. So, pwede siya sa maliliit na braso katulad ko. And then, pwede rin siya sa malalaking braso. Kasi, makikita nyo guys, end-to-end yung butas niya. So, iba kasi dito lang. So, yung ibang relo, pag payat ka, kailangan mo papabutasan dito lang extra para magkasya sa'yo. So, ayun yung niya. Advantage sa iba. And then, strap width is 22mm. Ayan, yung ganyan niya guys. Ito. Hindi siya ganun kalaki. Cute lang siya. Cute size. Chipset niya is Nordic NRF 52840 Health Tracker. Ayun. Yung sinasabi ko sa inyo may health tracker siya guys. Heart rate. So, nakikita niyo yung heart rate nyo
every time na nakasuot nyo. Pwede siyang manual or pwede siyang naka-automatic. Yung manual is kapag sinet nyo lang doon sa heartbeat rate, doon lang siya gagana. Pero pag automatic, every time na nakasuot nyo siya, mag-heartbeat check siya. So, real time yung heartbeat check sa watch nyo. Pero makonsumo sa battery yan masyado. Pero okay lang din naman. And then, meron din siyang sleep monitor. Ayan. Yan yung kagandahan ng makikita nyo yung deep sleep mo or half sleep. Ibig sabihin half sleep parang yung tulog ka pero hindi ganun kalalim. And alert type is may vibration siya guys. Promise yung vibration niya. Napakalupit. Kapag nag-set ka ng alarm, magigising ka talaga. Kasi sobra yung heart. Vibration. Ayan. Yung display niya is 1.4-inch TFT LCD screen. Meron din siyang display resolution na 320 by 320 pixel. Ayan. Screen type niya is 2.5D capacitive touch panel. Ayan. And then, guess what? The Bluetooth is 5.0 na siya. So, compatible na siya sa mga bagong smartphone. Siyempre, nag-upgrade yung smartphone, nag-upgrade din yung smartwatch. Kaya nga sila tinawag yung smartwatch. Diba? Extra flash, meron siya 64 MB. So, I think yun naman yung magagamit. Maliban na lang kung medyo kayo makalikot kayo, magpa-flash kayo ng ROM nyo or upgrade. Etong relo na to is water resistant. Papakita ko sa inyo kung gaano siya ka-water resistant. Yung water resistant niya is IP60. Sabi yan. IP68. So, ibig sabihin ng IP68 sa code na pagiging water resistance is hindi nyo siya pwedeng ilublob sa malalim ng matagal na hindi siya pwede pang swimming ng diving. Pwede siya yung splash, rain, habang tumatakbo kayo, okay lang. Or naghuhugas kayo ng pinggan, okay lang yun. Pero yung mabababad kayo sa pool, tatagal kayo sa ilalim, not advisable guys. Baka matsambahan, sayang lang. And then the battery capacity is 260 mAh. And then charging time niya naman is 2.5 hours. Sobrang ikli lang guys. Ayan. Standby time pa lang 20 to 30 days. Ayan. Pero I guess 20 days ang tatagal nito. Pero okay yun, tagal na nun guys ha. Number of sport modes, ayan, 12 na siya guys. Compare dun sa LS01 is meron lang siyang I think 8 sports mode lang siya. Ngayon, dinagdagan nila ng 4, 12 sports mode na lang siya. Na siya ngayon. Operating mode is touchscreen and button. Yung button niya guys is ito lang, sa right side lang niya meron. And then, app name, and Haylou app and Haylou Fit app. So, pag binuksan nyo to, kapag bagong bilhin nyo, pagbukas nyo dito, may QR code dyan guys. Scan nyo na lang yun, hindi nyo na kailangan mag-search. Choose nyo na lang kung anong gusto nyo application na gagamitin. Haylou app or Haylou Fit app. I recommend Haylou app. Pero palas lang sila guys, kaya ito nung gamitin nyo. And then the sensor is ultra low dynamic optical, heart rate sensor, and then accelerometer. One eternity later. Accelerometer. And then compatible with Android 4.4 and above. Ayan, sa mga latest phone, good na good yan. And iOS 8.0 and above sa iPhones. Ayan, sa iOS. And what's in the box is the Haylou watch. Ito, charging cable, English manual, ayan. And then, meron pa siyang free white strap guys. Ayan. Tapos may screen protector din siyang free. Pero nilagay ko na kasi sa akin, so di ko na sa inyo mapakita. Ayun. So, by the way guys, nabili ko lang to sa halagang, hindi nyo makalain, 1,117 kasama na yung shipping fee guys. And then, in-order ko siya sa loob isang araw and then nililiver nila within 1 hour guys. Ganon kalupit yung binili ko. And binili ko siya guys sa Prime Goods. Pwede kayong dumiretso sa Prime Goods. Ilalagay ko yung link sa baba sa description. Or pwede kayong mag-order through Grab app. Ayan.
Sa Grabmart, hanapin nyo lang doon Haylou Philippines or Gadget Hunter PH. Ayan. Ayan, goods na goods yan guys. So, napakamura. So, I highly recommend this smartwatch guys sa mga gustong bumili dyan. Promise, di kayo magsisisi. Maganda siya. At worth it siyang bilhin. So, ayun. And by the way, thank you for watching. Sana manood kayo ulit for another unboxing. And I think sunod na i-unbox natin is the Haylou earbuds. Ayan. Wala ka nyo lang kung anong earbuds yun. Ayan. So ayan, thank you guys. By the way, I'm Kevin Burmas and this is our unboxing. Thank you. See you next video.